Yeah. Tayo ngayon sa NAIA Terminal 3. Hindi to motovlog guys. Doon tayo magmumotor pagdating ng Cebu. Kasama ko si Boss Glenda. Okay, mamaya na lang pag nasa eroplano tayo. One eternity later. So yun guys, dito tayo sa Cebu, Lapu-Lapu City. Nagre-rent kami ng motorcycle, 500 pesos. Itong MIO na to, MIO I-125. Tapos meron din silang Aerox. Ang rent naman dito 4 hours din, pero 650 pesos. Mag-iwan ka lang ng isang ID plus 1,000 pesos na deposit. Yeah. So yun guys, dito tayo ngayon sa CNT Lechon. Simula dun sa tinuluyan naming hotel hanggang dito nag-travel siguro kami ng mga 20 minutes. So yan yung mga motor na nirent natin. MIO I-125, yun yung gamit namin ni Eds. Tapos ito yung kila Boss Glenn. So yun, pasok tayo sa loob. Yan tayo. Tingnan natin mamaya kung magkano yung price. Spicy lechon. Ito. Ano to? Boneless head. Boneless head. Try mo pa yung sinigang. Yan. On the way to Sirao Garden.
moments later. Yun. So yun guys, dito tayo ngayon sa Sirao Garden. Ito. Little Amsterdam of Cebu. Grabe, ganda. Yung daan pa lang kanina, grabe. Enjoy na enjoy ako kasi only banking eh. Di ba? Flower ball. Grabe, yun. So, kung pupunta nga kayo dito, recommended ko na mag-rent kayo ng motorcycle. Kasi parang mas tipid. Isipin mo, yung 100 na gas mo, marami ka nang mararating. So, simula sa tinuluyan namin, 20 kilometers hanggang dito. Good morning guys. Ngayon po tayo sa installer natin pang motor. Mas maghahabal na lang kami pabalik sa terminal. Sakay kami ng bus para makapagawa sa tolls. Tsaka yung mga activity doon. Yun guys, update ko lang. Ito yung tulay na maganda eh. Grabe yung tulay na to. Malapit na to sa airport. Tapos may tulay sa kabila. Ibang bansa. Grabe. Tulay yan. Makikita nyo yan sa Boss Glenn. Angas yan. Ano to? Tulay pala to ng Mandaue City. Boss G! Grabe guys, yun yung tulay na isa. Tapos sa baba, dagat. Yan. Ano to? Parang San Manico Bridge Fields. Ganun. Renta namin ang motor. Boss Glenn. Yan. Good. Ay, nahanap nila yung ID kasi kailangan magde-deposit ka ng 1,000. Tapos isang valid ID. Ay, pabalik. Mapapakita namin sa inyo yung tulay kasi makakasta lang kami nun eh. There. And there. Sir, hi sir. Hi. Nakabal na kami. 200 isa. Hanggang South Terminal. Enduro type tayo ngayon guys. Let's go.